happy na ang cafe na pinag-uusapan ngayon dahil sa hindi lang masarap ang kanilang mga sinserve ay mayroon din itong napaka-vintage at napaka-artistic na design inspiration na talagang mamahalin at talagang mapapabalik ka na lang sa panahon. At sa aming paghahanap ay kami napadpad sa LG Paran Building, Kamantang, Daraga, Albay. Bumungad ang isang cafe na mala art gallery at vintage design themed. At sa bawat gilid ng cafe ay iyong matatagpuan ang napakaraming paintings at mga pinaglumaang ng gamit. At sa aming nakuwang pahayag galing sa mismong may-ari ng cafe ay ito'y lahat mismo nang galing sa kanyang yumaong ama na may passion sa larangan ng sining at sa hilig sa pangongolekta ng mga pinaglumaang gamit, na siya naman ay iningatan ng kanyang anak na namamahala na ngayon ng cafe. So, yung lahat ng USB niya, so yun yung pinapalit-palit ko lang. Lagi, super favorite niya si Frank Sinatra, as in. Kaya yan nalagay ko mga Elvis Presley, yung iba. So, doon sa nasa iyo, kanta yun. Yung nasa cover. So, mga favorite songs na nandun. Kasi, this is talaga in his honor na siya rin po yung minsan yung dago ko pa. So, gano'n yung dad ko. Hindi ko nagtapon ng mga stuff. Or like yung mga small things ko talaga yung may Yung mga stuff ko naman sa bahay na hindi ko na ginagamit. Nandiyan na din. Parang, di ba kasi one month's trash, maybe another one's treasure or the pa. Yun yung mga pinaniniwalaan ko eh. Cafe Fabrica from the name itself ay dating pinapatakbo bilang isang fabrika na ngayon ay kinonvert na bilang isang cafe. At during sa aming stay ay kami nakatikim sa ilan sa mga best-seller foods nila na siya naman ay talagang nakakatakam at sobrang nakakagutom. At nang talagay nagutom ang iyong vlogger, ay talagang inuna ko ng kainin ang kanilang bacon mushroom pasta. Ang pagkain nito ay good for 1 packs na sa aking pagsupo ay talagang napaka-creamy rin talaga na mala fine dining restaurant. At syempre, hindi lang isang dish ang ating tinikman, meron din tayong tinatawag na 3 quesos na pwedeng pagsaluhan ng 8 na katao. At sa aming ang pagkain ay kinompleta na namin ito ng drinks na green tea at mango frappe. But personally, I do recommend yung green tea nila. At nang aming nasimot ang aming dalawang in-order na dish, ay meron kaming natanggap na on-house waffles. At personally, na pwede kainin ng 2 katao. Na aming tinikman at kinain ay talagang the waffle is made with love with the overall cost of 860 pesos. At sa hindi lang pagkain ng kanilang sinaserve ay meron din silang souvenir shop na siyang naka-showcase din ang gawa ng ating mga local craft sellers. Sa mga gustong mag-celebrate ng kanilang mga special event at sa mga gustong mag-shooting ng mga mala vintage team, Cafe Fabrica is ready to serve you.